Ang daggan karong buntaga sa ato ang tutorial session is test construction and I have here samples already akong gi Where is my Here no Okay. This will not take long, pero mataas-taas lang ako ang uh, explanation. It's because uh, nagbase ko sa, uh, what's this? Documentation of model.org. So expect ko every engineering instruct, ang akong mga example nga common sa tanan nga kurso, no? Like for example, I have an example for algebra, katong age problem, no? Using a quadratic equation. I also have an example sa dynamics, conversion, moment sa statics ni, no? strength of materials, uh moment diagram, force component. Kan na embedded question. Uh, may I hear from the audience? if you na bay naka gammit embedded question. Sa in your quizzes last sem. If not, probably kung maka cut on na mo ini nang ma ma integrate po no, ka uh, mo limited lang sa multiple choice. And kinesia, you one naka mo na ka sa sa engineering department, kine compute uh, calculated. And ang answer ana ibutang sa estudyante sa text box provided pwede pod nga calculated siya pero multiple choice. Okay. So let me begin with the creation of the quiz no? Pangita pangitaa ang inyohang katong demo demo course. It looks like this that you have you have four empty tiles. Pero may I remind the audience that kining ako ang question bank duna na, na siya question daan kay maora po ni akong ginagamit sa katong mga previous trainings. Niya, andagan sa ato ang lecture this morning, mag-request lang ko aron paspas gamay uh, allow us to present All of the topics first, no? Coming dohani Engineer Bohos, and then ang QA ngari na lang sa kataposan, probably the last hour, no? Kaya I know that based on experience sa katong mga previous training session, it's more or less situational na ang gi-ask question. So, ana, na lang, because we are badly needed, kaming duhani, Sir Bohos, this afternoon, we are called also to attend the e -think SMTP training aron ang katong inyuhang EDP code for second sem makuha na, ma-upload na sa uh, module LMS so that the module LMS will be more or less be ready by next week na yun. by February 2 or February 3 so I have to uh, <clears throat> do this na lang no nga paspas ang ato uh, ang presentation ang akong presentation including that of Sir Buhos Okay. So uh, let me begin by the creation of a quiz. Punya pa siya no, wala pa question. So all you have to do if this is now your desktop Mauna na siya itsura sa inyong desktop, you are still in this mode, no? You are using a an editing teacher's account and na siya ang mode. You are supposed to Switch on. You turn the editing mode on and then an siya. No? Mored na siya. So, assuming uh, nga rin ay maibot imong quiz sa tile number 1, you have to click on the add an activity or resource. Okay? And click on quiz. For this morning session, ako na pong i-appeal ang katong mga security ha and groupings, no katong mga groupings. So you have to give it a name. You may put a description if you want to, no however this is optional sa timing ang atong ansiranan nga rest timing kini siyang tulo kanos a ah, ma available ang quiz for example mao ni ah, January gusto ko nga ah, ma available na siya alas 11 karong buntag ma-close siya Let's say ala una karong hapon that's 1300 hours no Okay dahil yun, you have to specify a time limit. You dili, pwede nga kanang limitless siya. Yeah. No? If, we, if we really want to be strict with our quiz or exam. So, enable, let's say, good for one hour. Then, nga sa grade, I prefer nga only a single attempt siya. Yeah. Although uh, na -i uban no, even nga li, sa engineering, I forgot kin sa tong sa koasi, ah, Sir Mendes ba or si Sir Istokone nga. Iyag kung kita screenshot ba nga Kanang ang resulta sa iyang estudyante duha kabuok nga. Sir, asa may ini niya. Uh, I forgot to ask him, pero naka-conclude ko nga sa iyang settings, mangod nga I think pwede take three, baron, no? In, in my setting, take 1 lang. Pero kung gusto ka nga, imong i, do na kay removal, kay gagmay og score ang mga estudyante, all you have to do, katong sa results nga, katong results window, imo lang to siyang dilitun. Kay aron pang deleton to siya tanan. aron maka, attempt na po siya pero kung ingon ini nga multiple attempts good mao tong napakita i think that was Sir Istokone nga nalibog siya ba sir duha lagi resulta ining estudyanteha ang ang score sa usa is 86 and the other one is 100 100 perfect yun nga I was able to take a look at the logs nga. sir i-invalid ng usa kay imposible kayo in 3 minutes time maka-answer og 35 questions on nga, perfect no perfect siya yeah. so kay posible nga at that time, wala pa ito ma sa i e think na dapat only a single session per per device na koreksyon na na siya karon ka. If in case nga isdyante magdubli o gamit o kanang device, automatically ang second device ma-disconnect yun. No? Ma-disconnect siya. So, this is just my suggestion. No? And then the layout, leave that as is. No? Dapat sa kada page, kada page sa exam or quiz dapat usara you may naara po na nimo nga sa usa ka page tagorha ka question tagot in in my preference i i want only one question at a time and then nga rin sa navigation I recommend free navigation sa estudyante. Meaning to say nga pwede siya ka labang-labang o one question, to the other question nga panulita gilisdan siya anak pwede siyang ka-proceed kay kung kini siya ay gamiton ma'am sir sequential no di siya ka-proceed to the unsay sunod nga gi set ninyo nga question diha kung di sa gyud to niya maansiran no mao ni akong nakita sa katong comparing to that uh, quiz in gen sa Google Classroom. Unya, ang nakabati ini nga sequential, mapugos na lang tagap-tagap ang isyante just, just to proceed to the next question. So I recommend kini siyang free navigation. So sa question behavior, ya, yeah, kinigid siya, shuffle, no? I-shuffle ang, you just leave this as is. Sa review options, 'di diba, dili ni nato ma-edit nga redapita. I recommend to uncheck this immediately after the attempt. Kini siya. Ang ay ramani sa setting nga ka kanang mga elementary or kanang mga preschooler pagali nga inig click paghimo kag automated nga exam ba or quiz nga inig click sa student ana nga Your answer is incorrect. Please try again. na siya, no? Kanang uh, interactive siya. So I prefer to uncheck all of this. Onya kineras siya. Di man ni mahilabtan, ma'am sir. Ay lag kabalaka kay the moment you see you save the quiz, all of this are unchecked also. Kini siyang kuloma. It's up to you. Kung gusto ba nimong ipakita sa isjante ang right answer or dili, no? But in my experience, last sem i prefer to no da dapat na ako koy transparency kay aron wa nay dagan ba reklamo is janti nga sir unsa di correct answer ini so ako ning i-check but it's up to you ma'am sir kung imo ni siyang i-uncheck no kini siyang marks mao man siya ang pilay point sa is kada question i prefer to check this one this is my recommended settings sa appearance uh, kung gusto ka okay, anticipated magdinang mo balik tag face to face later on P niya, padayon gapon ang modul ana ma'am sir no yeah. i know that during the quiz you will be roaming around na magtan kag unsay gibuhat sa estudyante sa ilang laptop tablet or cellphone if you want that this particular uh photo na mo appear pod sa po sa quiz window uh pwede nga kini siyang small image imong pili on, no o kay magroom around maka during the quiz nya para gyud pag siguro imong bugyo ng account imong giablihan so usan ni siya and then i prefer to set this to zero kay di ko ganan makakita og score nga dunay point something no so wala lay like, decimal places Ako lang ning liban ang Safe Exam Browser kay for the Android, no? It's still ongoing pa ang yang development. Ngari re, sa restrictions attempt, I really recommend nga butangan ninyo og password. Aron way maguna-una og click, no? Mangayo nga sir, unsay password ini aron maka-proceed ko? O sige, ako lang ning butangan ngari. And then, maupo na nga kung mabalik po doon niya ang face-to-face -face classes na to later on, all we have to do is as Engineer Sanchez o kung say subnet for the engineering department, kana kung paniguro, yun ba nga, kuan yun nga ang estudyante, diha yun ni connect soon sa UC. No? So sa UC ang ang subnetwork sa UC nga walay nagagikan nga packet gikan sa internet cafe no So, mao ni na anticipated na ni sa module nga pwede din nimong makontrolar ang mga kuan no data coming from that organization. This one also, ma'am sir, I recommend nga kini siyang browser security. i no nga bisag Android na siya, no? Ang Android di ba ang re recommend sa Android kana siyang uh, Google Chrome. Kay that's a product of Google also. It's already JavaScript enabled. No? Aaron, kana bang di magina malikaya na tong is mag nga magjump from one window to the other na na copy and paste. Di yun, mo, mo prompt siya error, no? Mo prompt siya. And it makes the examination window active, meaning to say the blinking cursor cursors should be there. Okay. Maopo niya eh siya, ma'am sir, anong nag ko o pa password dan yun get no allow quiz to be attend attempted offline labi nang magamit o mobile app uh, I do not want that to happen no kay wa na gitun na, a so password dan yun siya yeah. password dan okay overall feedback common module settings kini I I'll, I'll just go back to this, no? Kining restriction access. Mauna niya siyang katong mag-grouping ta. Okay. You have to click save and return to course. So, you have you have a newly created quiz pero when you click on it, claro, kayo nga wa question. No? Wala pa siya question. Mao na imong makita ang summary nga only one attempt is allowed the quiz will be available o kanos a magsugod unsang sa pitsaha niya, kanos a siya maklose and then it requires a password. No? mabasahan nang po ni sa isdyante nga there is a time limit good for one hour. Okay. Now, karon mag-create na ta question and I also posted it sa ato ang group chat that akong ma to ang category. No? Okay. Ngarita mag-create question, no? Try to click on this icon, kinish yung course management icon, and click on the question bank, no? As you can see, ma'am sir, I already have some sample questions here sa katong mga previous panako nga tutorial last August, September, and I think October manting ito ang katapusan, no? So aron dili kayo cluttered, kay it's possible nga mga bot na kang og question 500 which is which. You need to create category sa imong question, no? Kini siya ako sa ni siyang i pasagdan, you need to create categories. So let's You click on the categories tab and give it a name. No, in my case, I gi I give it a name. mga questions good for quiz number one. And after clicking the add category, you have here a, a summary. No, so you go to this. You click on that whatever category name imong gi so what so that na filter siya no katong mga previously type questions nako before di makita na filter siya So, when you click on on that newly created category, mauna siya makita nga window and, and you can start creating a question, na, no? Na-filter. So, let's create a question. Ang unahon ako, kato siyang essay, no? Essay nga question type. So, I click on create a new question. Essay according sa ato ang mga preliminary meeting last year no kay naa man gutoy nang utana ubay-ubay to mga instructor sa engineering nga sir what if what if ko they asked for a supporting solution from the student so ang gi sa ato ang trainer si sir Jeff you better make use of that essay question no so you give it a name so In my case, quiz one, question zero one, and you type here the question. No. Where is my example here? Kini lisod lisod ni Okay ni. This is an algebra question. Ang mga bot yun siya o quadratic paste. The sum of the square of these three consecutive numbers is 110. What are the numbers? Uh, to ane uh, siya kanang ako nengi appeal type no instruction na nga up, upload your solution on the space provided for. So this is a question, ma'am sir, nga dili automatic mo check ang module. ini manual ni siya, no? Manual ni siya. So, pila may points atong ihatag ni. Let's say, three points, no? Kay Tuloman. Tulo siya. And, you go down here. Nga rin sa response format, on sa recommended settings. Yeah, kay kinahanglan man nga mo upload ang isdyante sa iyahang supporting solution for that particular problem. Kini siya, HTML editor with file picker. Okay? Sunod, require text. Optional lang siya. Di man niya siya mawagtang, good ma'am sir, dun ay kanang text box. No? Ako, ako niya niya ipakita. Naagyo siya text box. Good. Pwede nga inyong ikuanda. i anda I-require nga ang final final answer is dyante, ipasulat sa text box. But ang supporting solution, inang lang yun, upload How many lines kuno no, sa text box? 15 lines is to big. Let's say 5 lang, no? Maumunay pinaka minimum. And then, allow attachment? Yes. No? Pila ka attachment, usara ka document, no? Require attachment, one. Kunya, unsay file type nga yung attach, it's up to you. Kung unsay gusto nimo, you click choose, pwede imong i-filter. Nari, kini siya document files, no? Pwede ba pdf na siya, Open document. Word. And then, scroll down, no? Kaya aron maklik ang save changes. No? So, akong usbon, ha? You give it a name. Nari, sa question text, yung input, what is the question? Onya, pwede inyong pagkapinan o instruction? response format. This is my recommendation. Aron, doon na siya ka ng uh, katong functionality. Galing, apoy ka ka-upload. Yeah, Required text. It's optional. It's up to you. Pila ka line si mong ibutang. Attachment. You define pila ka number of attachment. Require attachment. And then, kunsa mga necessary file types to be uploaded. no? To be uploaded by the student you click save changes so mauna niya, ni ma'am sir no sa na-filter na to nga category under sa quiz 1 because quiz 1 maumo atong name sa category na Anasia Deha so let's try to simulate this one mauna na siya ma'am sir no it's not a multiple choice necessary gud gamosuwat ang estudyante sa solution he may type his answer here Yeah, ang answer ini five, six, seven. No, the sum of the square of these three consecutive numbers is 110. What are the numbers? What are the numbers? Tulo, no. And then, mao na nesya ang file picker. Click add files, upload, and then mangita. Pangitaon si Jantig Asa to na save. No, I'll just cancel this one. So mauna siya ang essay nga although makadungog ta pero essay nga mura magdi man applicable sa engineering. Applicable gina siya, ma'am sir, kay it's because of that functionality nga pwede di ay maka And then I think somebody asked that question also no nga katong Pwede ba sir nga ang answer sa estudyante formula? Kiniga po mo akong i-recommender nga question type essay. Kay, I happen to discover this one. If you ta nang expand. na man day nga, nga pwede ka answer kini siya, oh. No? Pwede ka answer ang isyante using formula. This one, ma'am sir. No? So this is my recommendation that if you want nga ang answer sa isyante is in equation, no? then I recommend that you use the essay question type. Pero kuan lang gyud no kogihi lang gyud ninyo og manual og check kay this is one of the question type sa module sa module quiz nga necessary gyud nga i-manual check ninyo dili siya automatic no Okay next A multiple choice question no kini siya multiple choice question it's an age problem let's create a question and then select multiple choice so give it a name necessary yung nga yun ginatog name Ma'am sir kay for purposes nga matrace ninyo later on baka yai yeah, nasayop man ko sa akong answer key. No? So pwede man na pwede na siya nga inyong ma-correctonan even though nga humana na og attempt ang estudyantik. So the ages of the of three boys add up to 25 years if Roberto is 13 and Fred is the same age as Jose, how old is Fred? So this is multiple choice you give it pila i-point ini no I'll I'll just stick to one point one answer only It's up to you kung mo appear sa imo hang question katong letter A letter B letter C but in my my preference wala lang no okay. So choices pila 12 6 13 7 okay Multiple choice pa na siya. 12. 6. 13, 7. So ang correct answer ini is 6. So 6. mo i-define na to 100%. Click save changes. if we preview this one, the ages of the three boys, no? Yeah. So, albang estudyante, click. Okay, so it's correct, no? That's the correct one. Okay, another example sa multiple choice. It's a written question. Doon na pag i-embed. Na pag i-embed pag yung picture. No? You can embed a picture. So let's create another multiple choice. This time it is an example of dynamics. This one. Question name Q1 Q103 I'll paste no I'll paste the question aron attractive tanaw sa giyante pwede nga maka insert kag picture Where is the picture of the car This one no mag-insert picture ma'am sir no be sure to check this one nya kini siya na paggamit lang ang iyang pixel kay this is too big let's say mga 400 baron no nya automatic man ni siya ang iyang width mo adjust pod kay auto size click save image okay no the answer That's good for one point only. Uh, I'll select no numbering. Choices. Choices. 17, 25, 10, 20. Okay. 17. 25. Ano? Oh 15, 10, 20. 15. 10, Twenty. The answer to this is fifteen. If we simulate this one, preview this one, no? Okay. An automobile runs fifteen miles per hour. How many miles? The average. on the average that does it run in 20 minutes yeah you still have to convert this to r so answer is 15 so that's the feedback no that's the feedback it's correct now pwede pagyod pwede pagyod kakahimo question ma'am sir nga ang choices litrato gihapon. Wait lang ha, asa naman to? Uh this one. This is in statics and strength of materials, no? Select the correct moment diagram. Wait lang ha, I have to check whether I save the picture. Okay. Na, na So it's multiple choice again, pero this time ang iyahang mga options picture na siya. That's my question. Select the correct moment diagram and insert the picture of a cantilever beam. Upload this file and again, uh, you have to click. This image is decorative only. Save the image. No, mauna siya imong question. for the choice, no, instead of typing text here, you have to insert. You have to insert the choice, the image for choice number one. Upload the file. It's already inserted it's already inserted ma'am sir no do na pag siya ka nang unsay positive unsay negative next insert the image for choice 2 upload click this image is decorative only and click save image no to check og na na-upload bagyun to you can drag your mouse pointer uh, that's the moment diagram for choice 2 choice 3 Wait lang klasa, naghang man akong screen. Oh, choice 3. Moment 3. Open. Upload this file. Image. Save image. Okay. Last but not the least, mauna siya ang answer key. The image for choice four, upload and click save image. I forgot, I forgot to put the hundred percent, the hundred percent for choice four. Mong siya ma save, no? Waka kabutang uganser ki, mu reclamo gid siya. Okay, let's. Preview. Iyan namang na-shuffle, no? Mahon siya ang imong question. Select the correct moment diagram. It's a cantilever beam. Fix man siya nga So, unsa man ang iyahang answer? This one. No? Negative. Negative ang iyahang kurba. Okay. Submit and finish. Yeah, that's correct. Let's close this window. Okay, I think nakapresentar na ko of different diskarte sa multiple choice. But if you do not like this one, nga katong dun ay dun na kay ipa-upload sa estudyante nga uh, what's this? Kanang supporting solution. If you do not like nga murag imong naspunpid feed lang pong estudyante nga na nabitoda ang mga answer, magtagap-tagap, Naani siya ka ng question type ng numeric. No? Nga box ang imong i-provide sa si isyante, the student will solve niya. Diha, ni, isuwat sa si isyante. Ang numeric na siya nga question. So, may example sa numeric na question. Numeric. Algebra Gapon, siya. Algebra. Okay, let's create a new question, pero this time, kini siya, no? Numerical. You, you, click numerical, click add. Give it a name. That one. No? How many six-inch pieces can be made out of a string two yards long? And, pila may imong ihatag ini nga puntos? Let's say 5 points. And here, ibutang nga re ang answer, no? Ang, ang answer key. It's 12. And then, since this is the answer key, give it 100%. If do na pa yung mga alternative answer, you may do so, no? Pero, kinesya, usara may answer ini, no? You just convert niya. I-divide sa iyang number of pieces and you will end up 12. Mauna siya ang itsura, ma'am sir, kung numerical type of question imong pili on, no? tips asa naman to si Mr. Sinisa? Nakalit magkawagtang nara uh, nara, naras Mr. Sinesa. Again, ma'am sir, maura to siya, no? Uh, if you do not like a multiple choice type of question, gusto uh, yung kang adili, ispunpe ang sadyante, you may do so, kinesya. No, that's numerical. What else? Now, This is the right time to introduce the mugla in nga question type. Ampangan inin clues. Let me open here a document no. the clues question type. I know that it, this is something new to you, pero ang kini siyang klase nga question, ma'am sir, embedded, no? Embedded unya, pwede nga imong isagol sa Katong akong na-example ganina, multiple choice, multiple choice, no? Kung numerical siya, numerical. Unya, katupang kuan, katong uh, doon supporting solution, kini siya pwede nga imong i-combinar except na tingin ka mag-file upload. No? You type whatever you like nga question dayon imong i-embed. I-embed ang answer. Imong i-embed ang answer whether that answer is a number or a text. No? Allow me to go back to question one, no? Kay nindot to siya nga example. Nindot to siya nga example kay tulong man siya ka answer. Asa naman to? This one, no? If you do not like this essay type of question, you may use clues. Mauna siya ang question kaganina, no? Pwede din nga atong ihikuan, himuan, o Clues nga question. Uh, na ako ako'y suggestion, ma'am sir, I know that this is something new to you. Visit the website of kanang modal, no? Modal.org. Actually, nga rin po ko cut on po kining uban nga mga lisod-lisod na sa modal. No? You visit the official website of modal.org No? In fact, gali, grabe, modul is really fast improving. Kay last last year, pagsugod na natos modul, it is version 3.9. Onya pag padung nang res October 3.9.1 karon pag abli na ko karong buntaga, it's already version 3.10. They keep on improving, no? Do na may com community support. Akong gi Pakita na sa inyo ha, ma'am, sir. Kay for example, nga you want to learn some something pagyod ma'am, mga more more functionality sa model, so you just visit its documentation. Tungod sa kadaghan sa iyang documentation, ah uh, ang akong gigamit kini siyang search, no? And I type here clues. Ah, uh, close. Madugay-dugay ko ini gamay, ma'am sir, no? Kay naa ko na pagka-programming, pero ako lang i ako lang i-example ang duha nga rin mo. Example ko o kanang numeric and then naapoy ka ng text. No? Kung if you want, if you want nga an multiple choice. Yan, na improve na siya dili na mao ang mao ni siya nagunay coding, ma'am sir. Sagilan, lang. Na siya coding, no? Actually, what I want, nga, nung gusto ko nga close question ini instead of katong essay, no? Kay I want I want nga mo provide kog tulo ka box for the answers. Tulo may answer ini, no? The square the sum of the square of three consecutive numbers is 110. No kay kundi di ka ganahan ato nga ah, hasula pod ini eh, dili automatic check ang module manual man dai siya. Yeah. No? This is an alternative using a close question kay imposible man siya nga kuan no lisod pag pag create og logic kung katong numerical ang gamiton no tulungod ka answer so my suggestion is better use clues so allow me to copy this problem and I will create I will create a clues type of question. No, you create a new question yung nerepita asan naman to. Dira, embedded answers clues. Okay. So this will be quiz one question number six na nais The same question kaganina sa question number one but my intention is aron mag-guide ang estudyante first number no sulat ang estudyante dag unsay first number second number to this problem third number no and then narin nato ibutang ang ato ang um, answer key. As demonstrated kaganina, ganina, ma ma'am sir, ako ning Aron ana. As demonstrated kaganina ganina ang answer to this worded problem is 567. No, na abot ni, ni siya. Di ba, ma'am bitoon, ni abot ni siya ko ano, kanang quadratic kung sulbo ni. Kung sulbo ni siya kinamot na quadratic. 5 6 seven, no? As I read the documentation ining sa module.org kung say kung yung siya, ilan naman na improve, no? Yung this one. Numeric, numerical. I'll just use the NM lang. So, mauna siya ang syntax, ma'am, sir. Mauna siya ang syntax. Kay 5 maka ang answer key sa permero, butangay e siya og open curly bracket, close curly bracket. You follow? Open curly bracket, close curly black bracket sa iyang correct nga answer, no? After sa open curly bracket, pila may punto sa si imong ihatag sa estudyante ana? let's say one point, no? And then kini siya colon in capital letter and NM that stands for numerical Okay, let me check the documentation of model. Yeah. It's an NM capital C. F. butang ang Asia colon equals? Bauna siyang answer key, no? Unya colon. That one. Meaning to say I do not want any tolerance, no? It should be exactly five, 5. Delete 5.1, 5.2. So that's the first So, ang second, ano, maugya po, no? Or open curly bracket. I'll give this one point. No? NM colon equal six. Na. No? Nya, ang third, open curly bracket, one point again. Numer numerical ni siya nga type of embedded answer. That one. No? Ako po na siyang isave. Nga sa so kung would they go for future pod nga. Sa <laughs> so ako ang future nga mga lecture o niya. Kung naapag magpa-tutor. No? Okay. Okay. Pasensya ilan yung gamay ini ma'am sir ha nga siya gamay yung pagka-programming. No? Oops. Nak Nabungkag man. Ako na siyang i butang diha. Then the third answer. So, This is much better na as compared ato kaganina if you do not want nga mo-upload ang estudyante sa iyahang solution na bungkag man. Okay. Anak lang, no? So, when you scroll down, kay naalagin na siya pagka-programming, ma'am, sir, to check whether kiniba, kinis siyang nasood sa open curly bracket o closing curly bracket, sakto bang pagka-type, na ay giprovide button somewhere below. kini siya, decode and verify the question text. Kung mo trabaho gani, then that means that you have encoded it well. Kung wala, gali, doon na yung error, then go back to this documentation sa modal.org. No? Onya, try to check whether you have done it right. No? Doon naman siya mga syntax nga rin. Okay. I'll click on this. Walay error. Sakto. Okay. Di ba tulo man to siya ka answer key. Mauna siya ang resulta, ma'am sir, nga it's numerical. No? Ang iyang point is one point and this is the default answer. Acceptable error, grade one, this one also. Okay? And the third one. O, oh, tama na na siya, ma'am, sir. So, this is an improvement of our question number one. No? Kay, it's an embedded type of question. So, let's try to preview. Ayan. No? Kay wa wow man malibog ka ba? No, di man ko ganahan atong numerical ka sir. Kay usar uh, man to ka box to luma, kay, answer kay ini Di po ko ganahan pod og ganang multiple choice kay basin niya tag, tagap-tagaban lang sa si estudyante. No? Di po ko ganahan nga ipa-upload sa si estudyante ang solusyon kay kapoy og check manual. Then this is my recommendation, no? So, gusto ka, so sulat so ka nga rin, Five, six, seven. Mao man siyang answer. Correct. No? Okay. What is good pag ining close type of question, ma'am, sir? Pwede imong mapunan, no? Eh, di ba, this is one page question. Pwede duha ka question. Pwede tulo ka question. Imong ikombinar ba nga? Ingon ining, uh, ay box Na Napagyoy ka ng multiple choice. Okay? So, let's try to improve this question. Puna na to? Puna na to? Somewhere below. Let's edit this question. Ako nalining butangan o letter A. another question nga rin, no? siya ka page pero duha ka question. Letter B. Kung ano, kanang question, kabahin sa, I think sa statics, ba niyo, or strength of materials? Ah! Strength of materials. Okay. Strength of materials. kinisya. At point M, the flexural stress is, so, na ako i-embed nga rin. Na ako i-embed, ma'am sir, nga, picture no kay di pa masabot sa tig asam ng point m so it should be supported with a uh, with an embedded picture where is that ah dera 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 maunis yah okay So mauna ni nangita gi ko example ma'am sir nga applicable sa tanan nga uh, engineering discipline gi offer sa UC kay kung magisgot kog mga structural gato ng hydraulics di masabtan sa uban pero I I know that strength of materials is common to all to all disciplines no So mauna siya ang figure answer ah unya ra let me go back to this question ako lang ni siyang i-copy and paste aron mapadako nako using a word document. This is the embedded. No, it begins with an open curly bracket. Kini siya ng anong one kay one point ako ng i, i score ana sa isjante. Unsa niya siyang bot pasabot ining MC? Multiple choice single answer, no? Onya It is followed by a colon also. Dayon, unsa na siyang 100%? 100% kay ang answer ato is tensile. No? And you type tell D. Tell D siya for kanang false nga option ba? No? Onya, you type another tell D for another false option and you have to terminate this command by a closing curly bracket. No? You have to terminate this command using a closing curly bracket. Okay. Multiple choice single answer. Asa naman ang I have to press enter, no? Kaya nga rin ako ibutang sa ubos. And try to observe, ma'am sir. If I decode this again, naupat na. Katong kaganina, na tulo man to na upat na siya, ma'am sir, no? Diretso na lang ko nga rin, kaya ato naman itong natanaw, no? It is, on say layout ato, it is a drop-down menu. Ang iyang point is one, dahil yun ang answer key is tensile. Click save changes. So, mauna na nakanindot sa close nga question. Kaya pwede nga, usa ka page, duha ka question, no? na uh, dera are, sir, no? At point M, the flexural stress is, mo man siyang, if I remember, mo man yung, oh, si Sir Mendes, no? if I remember, na mo man siya sa chapter 5 or chapter 6, sa libro ni Ferdinand Singer, no? Katong nagisgot, nag, moment of inertia, flexural. So, klaro, kayong attention ang answer ini, na as the pits of boss. No? So, ato na siyang 5, 6, 7 Okay So nabaguhan mo no ma'am sir so that's the beauty of that's the beauty of using the embedded pero ko lang kugi lang yun ta og basa sa documentation sa model no If you want to practice ma'am sir naa may mga sample code nga re, no naa may demo account kanang practice practice sila ning naangre sa iyang documentation masabtan ra lagi ninyo no nga unsay ibot pasabot anak. well uh, some more some more no na ako'y usbon ini kung di ko ganahan og drop down mino what if i want it vertical o pareha sa katong question type ganina why problema butang ini siya og Capital B. Anak siya. That particular code, no? So let's go back to that question and play around. Idet. Idet question. Where is that embedded? No, butang siya oh. Capital V. No? Let's try to decode. Ah, na, dara. Kato ganina drop down mo to karon na vertical na siya, no? Vertical. Click save changes. Let's preview. Dara, ma'am sir. No? Kato ang inyong nakita ganina, it's a drop down menu. Karon, It's a radio button arranged vertically. So, atong isimulate nga, giansiran ko no sa estudyante. Okay. And then, tensile. diha ang answer. Okay. So, four points nga rin, no? Four points. Again, ah, uh, kung di ka gusto vertical, atong i-horizontal. Why problema? Ika'y magbuot. No? Capital letter H. That will be capital letter H. No? Multiple choice arranged horizontally single answer. No? So, maura ni siya ang syntax 100%. Mao ni siya ang answer key dayon followed by a tilde a false option followed by another tilde I don't care og moabot kag Pila ka telde 'diya pila ka option basta mauna siya ang syntax ma'am sir no that you begin your command with with a open curly bracket and terminate the command using a closing curly bracket telde man na siya no Anawala na sa inyong keyboard ug asa na siya dapat ang telde sa android siya na siya no sa kuan mga special characters numbers okay Allow me to go back to that question and edit it. Aron ato yung makita nga instead of vertical I want it horizontal. Capital H, no? Ay, okay. mora stricto man nga rin sa documentation, naa siya nga rin, no? Capital Capital H lagi. It's capital H. We have to follow kung sa higi hisgot sa documentation, no? Okay. So, let's observe, no? Decode and verify the question text. I'm interested sa question number four. Uh, there ma'am, sir, no? Horizontal row in ray of radio buttons. Click save changes. And let's preview. Dara, pangit lang siya tanawon, no? Pangit siya tanawon, ma'am sir, kay it depends mang god, it depends og pila ka percent, no? Pila ka percent ang weed sa imong window, pangit siya. Tensile lang answer. Okay. Good. Ah, daghan mong dakat. Una no, ma'am sir, ah, ah, before I proceed, kana siya ang mga matawag na itong static, no? Kay whatever answer key, whatever answer key ang gibutang sa teacher nga naghimo sa question, maog siya. Ang mga dynamic, mauna na siyang katong calculated. So, before I proceed na sa katong dynamic type, no? Ang calculated, calculated multiple choice. Let me review first na Maone siya ang resulta sa essay, no? Nga magamit gidapon nato sa si engineering, you type your question and then you allow your student to upload a supporting solution by using this file picker, no? The file picker. That's one. Another nga maka-create ka og engineering type of question is multiple choice no? So radio buttons ang na-provide when you preview. So another multiple choice gihapon pero this time with an embedded picture, embedded image. Another no, imong question image ya, then image pod ang mga option. You can do that? No, kugi ra mana siya pero I think malingaw man po tinga ang estudyante, no? Kaboring ko din ng ma'am Sir Mohata question. Ay puro ra man mga text, di mas maayong do na kuy image, no? Oh, nana. -na. If you do not like nga naa diha ang mga nay mga choices, you may provide a text box, no? And that is the numerical type of question. And lastly, nga akong na-presented so far is the close type of question. No? Kini siya, numerical, ang pag-embed na to og code. This one is text, ang iyahang answer. No? Text siya. Yeah. Okay? Sige. Let me proceed. Let me proceed nga. Naapo ni siya sa modal nga. Kini ba? Dili ni, ni siya fix nga inig Ablay says, dyan eh, na po ang given ini. No? Kana mga, dili siya fix. So, mauna siya ang mga dynamic type of question katong calculated. Wait lang ha, Unsa sa may akong gi example ng recalculated. calculated. Uy! Kini, lingaw na si Sir Agasaho ini, no? Si Sir Mindy, sila may nag handle ron of statics. Okay, statics. Unya na i try go pag nga function. No? Sige, kini nindot kayo. By the way, ma'am sir, ang calculated o kalang calculated sim simple po para parihara ra gina siya behavior, no? Sige, let me create a new question kini siyang calculated. Kay after typing the question, you need to create a data set. Mauna na siya. This is the fun of model, ma'am, sir. No, this is really the fun of model. Onya, a little, ko an lang, practice on your part. Sorry. I pasted the wrong... This is how to do it, no? I will paste first ang question nga na value. Okay. And then, insert the supporting image. It has something to do sa topic, sa friction, pero I'm not asking friction. Katulang component, no? Kay Aron, ma-apply po na to ang trigo function. That one. No? Determine the vertical component of F in newtons. I, I specify yun, no? Know, specify ang unit. If the value of F is 5 kilonewton and the angle is 30 degrees, no? This is a dynamic type of question. Kining calculated. Dili fix five siya. Dili fix thirty degrees. How will I? How will I kanang correct this one? Nga aron pwede siyang makalculated type. Ako na siyang papason. I will begin with typing an open curly bracket. And I will give it a name. Let's say no? force. No? Variable may akong i... Pangit man nga akong i-capital tanan. Force this one, I will define this as an angle variable. No? Determine the vertical component of F in newtons if the value of F is, you define a variable, ang niya is force. No? It begins with an open curly bracket. You type the variable name. O pwede rapog F. I don't care, no? And you close it with a closing curly bracket. so you have two two variables gideclare na diha. so let me go back to the documentation page sa module. this time I will type here calculated question. okay, dun naman ko naishe mga function. on sa un pagpasain sa ato ang module, no? sine tangent, calculated. Okay. This one. I hope nga ni Hans on pod ma'am sir, no? Kung dili kay klaro sa inyong nakita sa screen. No? This is the official documentation of model when it comes to this calculated type of question. Scroll down, ma'am sir. Mga one siya, nga pwede niyong mahimo sa model. Mga different function nga supported sa model, no? Absolute! no? Arc cosine, arc cosine hy hy hyperbolic and so on and so forth. Napay mga logarithm nga rin, no? Floor, uh, More or less, magpapare-pareha sa Excel, pero limited lang ni So, unsa may ato ang magamit nga rin nga formula, no? We all know nga it is F multiply, it's the force multiply by sine of the given angle. Akong kuanan, ha? Kanang isulat nga rin. We all know nga it is force multiply by the sine of a given angle. However, inig sulat ninyo o formula ini, ma'am sir, no? we have to be very consistent o kung sa itong sa module documentation. Sign, sign. Let's try to take a look at sign. Dera. Uy, in radians man. O nga, degrees man to siya. So, dapat ato usang i-convert ang radians to degrees. Ang nakanindot in a ma'am sir, naapod siya function nga rin nga degrees to radians. Degrees to radians. So, kinsa to ah, si Sir Lidesma, no? Nag-handle man po dahil yung surveying nga rin. ni siya, Sir Lidesma, sa katungkuan, topic nimo sa traverse no mao mao gituyo gini nako nga kini ma kong gihatag nga example kay i know nga ma appreciated pud ni siya sa statics pod no og sa trigo di de, dara degrees to radians so magamit dai ka og function nga degrees to radians so how will you type your formula wait lang ha giunsa to nako is that force og angle yeah force og angle So, force times since it is a function ma'am sir no imo na siyang anaon og type no and then kung sa to degrees to radians degrees to radians degrees to radians. Ano ang type, ma'am sir? Ayan. Ngunia, ang time sa ang time sa model, it's just like Excel, no? It's that one. It's an asterisk. So, nakahimo na tag-formula, ma'am sir, no? Even though that's a simple problem, pero ang nakanindot kay <coughs> ni follow ta sa unsa gyoy masabtan sa model no it's force times sine function pero imo usang i convert ang katong given degrees to radians kay according to this documentation na ang sine kuno nga rin. just take note of this uh, website address sir ha it's model.org no converts the region. Oh, ang sine nga re, it is in region. So, sakto na siya. It is force multiply by sine Convert first ang given nga degree to region. Aron, ang kine kaning outer outer bracket regions na siya. So, ako pwede na siyang kopyahon for my future lecture. Yan, yeah, no? Save. So, all I have to do is paste that formula here. Ano? No? Kuha ninyo, ma'am sir. No? So, give it a hundred percent. Kaya mo na siya answer. Kaya mo na siya ang tolerance na bang sa pag round off ba? So I'll just use the default. Unya ang answer anak niya. Ang yung answer uh, accept to decimal places. Saktor na siya no. Okay. Click save changes. Imo lang tungi save ang no pero wapat ta mahuman. When you click save changes, wapat ta mahuman. Kaya imo man is i-define. Pila man, ang value sa force. Pila ang value sa angle. That is in degree, no? So, let's click save. And you will be redirected to this kinesyang wildcards. Duha ka variable ang imong gi define so duha pod nga rin no force an angle so private data set you leave this as is click next page okay this is the time nga mauna ni siya ang dialogue pila i-value nimo sa imong force o pila pa imong i-value sa imong angle no sa force ay ay adapt lang ko nga usa ka decimal place no so ang force ato nga mag-range siya from 5 kilonewtons, let's say up to 20 kilonewtons. For purposes nga sample lang ito, uh, let's say 6 uh, nga ako ang sample force. O nga, sa angle, I do not want fraction. So ang angle nga mag-range from 30 to 45 degrees. Let's say ang ako ang sample data is 40 No? After answering this one, ma'am, sir, I prefer to click this button para ma-refresh siya. Yeah? So, naaman mo'y kalkyo da, ma'am, sir, no? Mauni siya. Na uh, 6 multiply by, mauni ang answer, is it 3.86? Six multiply by sine 40 degrees. Yeah, it's three kaya ako ang calculator nga rin, 3.856. So, g-define man na to kaganiin ng 2 decimal places, it's 3.86. No? So, tama na to. Kaya kung dili tama ang answer nga rin, then you go back to that window sa nagsulat kag formula and do the necessary correction. So, tama na siya, ma'am sir. No? na uh, We follow strictly yun. Ogun sa tong katong mga uh, ang sa trigo function, radians man din siya, you still have to convert the given degrees to radians. So, tama na siya. So, karon ang data set na we have to complete the data set. So, nga re, no? Pananglitan, doon na kay 30 ka estudyante for that particular class. Ah, 30, may akong niya. Click add. It's randomly chosen by the computer, ma'am, sir. As long as imong gi gidefine ang range nga rin. Nga ang imong force, it could be 5.1, 5.5, up to exacto yun nga 20. No? 20 newtons. No? Sa imong hapong angle, it could be 30, 31, up to the maximum 45. So, di man na to makita. Awa, paano ko maklik ang ad, no? Awa, paano ko maklik ang ad? ato click add ah uh, o saray nakita no nga 30 30 man to akong if you want to display the 30 on sa toy ger randomly select sa computer you click display so mauli siya no are you satisfied mauni ang pangutana ni are you satisfied kay it randomly chosen by by the computer nga money values no and you have the different answer key. So kung doon na kay 30 ka estudyante, 30 may pili, ah, aron lain-lain, aron lain-lain sila mga answer. Siya rog magginupyahay pa na, no? napatay ka ng time limit. Okay. Oh, I think I'm already satisfied with this. Kay lain-lain man, no? Okay. Sige, we have to click save changes. So, Let's preview our calculated, no? So dynamic siya, dynamic, dynamic na ang imuhang question. So 7.5 34, no? That's for one student. Kung another student will try to attempt to answer this, meraha. Let me click refresh. Ah, 19.2 na po, no? 19.2 nya, 38 degrees. So, mauna siya, ma'am, sir. No? Dynamic ang imong hang type of question. 19.2 multiply by sine 38. It's 11.82. 11.82 in newtons, man. So, click submit and finish. It's already correct. No? Let's try another another instant assuming uh, oh, na nga oh 5.9 ng ma'am sir onya 39 degrees no ako akong suggestion o okay, kinsa tong sa different chairman sa engineering donaige i know nga na naman to gi type na to gi type nga question bank in ah uh, kanang word format no for for the departmental exam am i correct sir mindes murag uh, nguna na no Kung na ano lang my suggestion is ihinay-hinay na lang siya suod sa question bank sa moodle ya ani ah no pangilisan na lang siya instead of a value instead of the of a defined value butangi og formula pero wa ko mahuman ini eh, ma'am sir this is a calculated type of question no na calculated type Unya, multiple choice. Ayan no? Calculated type niya, multiple choice. Can I proceed na, ma'am sir? No? Nangita lang yung kong kanabang ko, ang simple nga example nga common sa tanan nga engineering discipline. I will repeat this question, class. No, I will repeat this question, pero kan kan katuna siyang katuna siyang multiple choice again ha to to clarify kato siyang calculated or calculated same simple more or less they they have the same behavior type the question define the variables no type the answer key in formula form, just like this one. And then, ang last step ato, define nagun say value sa imuhang katong gipang kuan, no? Gipang define nga uh, uh, variable. Just like in my case, nga variable force o variable angle, no? Pilay range ato. And then, you create the data set. No? It's up to you it's up to you, pila, no? E mo umang ka atong na discussan sa faculty meeting two meetings ago, no? Two, two days ago nga dapat ato nang e, i-stricto ang ato ang pag-conduct examination sa model. So, usanay sa akong i-suggest Sharog magkinopya. Oh, kay kung maghinatagay na sila answer through FB text, FB chat, mahurot ang ilang oras. Ngabay di lagi mao kung answer natural kay eh. di man pareha o given. No? Iman pareha given. Okay, sige, let me proceed. I I know that you are excited. Pwede naman po, no? Pwede naman Just like sa katong mga pre-board akong nakita nga uh, multiple choice. Pwede gapon siya si calculated o niya multiple choice. Pero inigbutang ninyo sa choices. Inigbutang ninyo sa choices. Aron mo display ang answer pun ilang ni siyap. Wait lang ha, ana. Butang siya equals dayon yung terminate the command with a curly bracket. That is the correct answer. Probably ang um, doon na magyo kay mga false choices ana, upat lang ka choices ha. Probably ang next ana nga imong ibutang im, uh, formula kini baron. Dabang ilad base sa estudyante let's say kanang 95% of the first choice, no? Yan. 95% of the first choice. Another. Ako na lang ipangsulat daan nga rin, ma'am sir, no? Ang another false choice, pwede nga magamit ka plus. Ano, siya? And another nga false choice, anak baron no anak again ha mag-run na siya ang kuan, ma'am sir you type and this is my suggestion you may use notepad o sa i type ang formula no okay. Di di malikay yan nga mag hit and miss tap pero you terminate the command with a pair of curly bracket sa multiple uh, sa calculated again ha sa calcu, calculated calculated multiple choice multiple choice sa calculated multiple choice kiniray inyong i-adjust kaduna siya equal aron mo display kay failure to <laughs> failure to type this one ma'am sir Katawad kasi ka studenting ma'am sir ano man ano nga pa typhoon pa mangko pa computer no I I thought that ang ko an mga suggested answer ana is already in nang ana mga 18.1 no it's already in numerical no? okay it's because nakalimtan no nakalimtan Sige let's proceed let's put this into action Wait lang ha I have to copy this one also again this is my this is the the answer key that, kay multiple choice maka they na kay mga in kanang mga incorrect answer so usala ni sa akong example nga 95% of the correct answer or plus point 95 of the correct answer or minus point 95 it's up to you basta diskarte nga kuan ba medyo ang choices dugol dugol sa correct answer no dang palibog sa atong estudyante So allow me to copy this one and paste na report sa ako ang notepad for future reference. So let me repeat the same problem, pero it's calculated multiple choice ay no nga after this training malingaw na mo ini no kay mo kung na mo gipang type da you just do a slight revision na lang sa katong inyohang question bank It's the same question. Again, huh? it's calculated multiple choice question. No, it's the same question. Allow me to embed first that that picture. Upload. I, I uploaded the wrong picture. Wait. I have to delete this one. yo pang ako ng i-upload. Fraction. Basta makalimtan ni siya o check, ma'am sir mo, prompt yun siya error, no? Okay, It's the same question, pero multiple choice na lang siya. So again, akong i-revise gamay ang pagka-types question. Instead of putting the value, I define a variable. I do not want that the choices do nay mga A, B, C, D. Okay, ang choice number one, mo to siya ang answer key, no? Kato nang ako na type kagani ma'am sir, mauna ni siya. Okay, uh, I'll just copy and paste. This is the answer key. Onya oh, yeah. sa choice two, sa choice two, Yan. Choice three. Choice four. Okay, So wa pa ka mahuman diha ma'am sir ha kay you still have to define the data set of what are the values the range values for your force variable and the range values for your angle variable. Okay. So ako na lang, I leave that blank choice 5 no kay upat raka ka choices. Wa man ay problema ma'am sir if you leave that blank so di na, na mo appear when you edit this question sa future no. Okay, click Save Changes. And the next step, ana, just like kato ka ganina, no, just like kato ka ganina, nga, this is the dialog na for defining the range of your variables. So you just click the next page. Okay, Ranis, ako ang, ah, mauni siya ang default. Next page. I have to do that again. Nga, ang value sa force, doon ako ay eh, ka decimal place and that is from 5 Newton to let's say 20 So mohatag ko nga rig, sample you know nga, let's say 10 ang ako ang sample nga data and then what well, de ko gustong do na decimal ang degrees na ko that is from 30 to 45 Okay And sample nga degree is 30 Okay I have to update. And mauni siya ang mahitabo, ma'am sir. Oh. Gipakita sa model, mauto ma siya in formula type and this will be the display. This will be the display na sa choices. Exacto yun Yeah, exacto yun ang five answer. You know? One half of one sign 30, it's five. Exacto yun. Know? Five ang correct answer. Dayon, 95% of This correct answer Maoni. Oneya, ang another false false choice Maoni siya and this one. Okay. So let's proceed. So again, for example, if I have 30 students, 50 tao lang ako, kaysa sibil Grabe, no? Grabe gyud ang Civil karon kay eksaktong yung 50. Click add. No? Pero ang ma-display nga rin, usara. No? So, we have to display the 50. It's up to you. No? Are, are, are you are you satisfied o sa'yo na randomly generate numbers? No? You are telling model, as long as inyo na niya siyang napilapan, ma'am sir, you are telling model to any value basta within this range niya. Doon ay usa ka decimal point niya for the angle. Any value within this range. No, wala siya decimal point. So mauna siya good for 50 students. I'm already satisfied with this. No, sharo pag magkinupya ay ang estudyante. So kita na yung magkatawa ini, ma'am, sir. No? Kita na yung magkatawa ini. Okay, click save changes click save changes. So, let's try to preview. Kanao na to ha? Ang goal, mauna siya. 39, the given force. Dera, no? Dera, ma'am sir. Sige, that is an instant for one student. Another instant sa another student. Oh, 15.7 na rin. 33. 33. Dera ang iya mga choices, ma'am sir. Diba? So, ko ano lang, ang kugi nga lang yung tingali ini nga, ang pag-revise sa ato ang nahimo na daan nga instead of using multiple choice, you better select the calculated, the calculated. By the way, if kung na'y mangunta na, sir, up to how many variables ang ma-define? Uh, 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 wala ko kakuan, basta sa ako ang hydrology, nakasulay ko nga five variables to, no? Sa hydrology nako na itong sa Darcega itong equation, kaya raman, no? Kaya rab, up to five variables. Ang kuha lang nga na, di ka malipat o no? anam-anam lang o type sa formula according sa documentation. According sa documentation sa model. Okay, I still have one one more example, ma'am sir, no? at least nga kuan kanang sa strength of materials kaya po ni siyap. No? So, nalingaw na mo. No? Nalingaw na mo. Okay. <coughs> sa to. Sa strength of materials ni Siap. Ah, gara, gara. I'll go back to that calculated na lang, no? Oh, sige, akong i-appeal na lang ng calculated simple, pero I have to admit, ma'am, sir, nga usahay nga mo gamit ko ini ba magka-error. I-try na to ang calculated simple. Where is that calculated simple here? Dara, dara, calculated simple, no? Ay, nakatry na tag-calculated, calculated multiple choice. How about calculated simple? This one determine the maximum moment in kilonewton meter of a simple simply supported beam So it should be embedded with a picture also Okay no Determine the maximum mo moment simply supported beam with a length of 8.2 meters and carrying a uniformly distributed load 23 kilonewton kada metro. Na appeal o kopya ang unneeded text. Okay. Sa so, di pa ko mo proceed, define ko o kanang This is calculated simple, no? just to demonstrate, I'll define this variable length. Kanya, instead, 23 akong makita, ay na lang kay Dili, tama, capital L na lang, no? Kay I know that the formula for this is WL squared over 8, moment man. No, sa ato ang strength of materials. So, I'll use the capital W. No? So, I have to define variables. L squared. So, that is another function kay naka-raise to the 2. If you take a look, If you take a look sa documentation sa model, kung ingon ingunana siya ba nga, doon raised to the power, maunin siya ang Gamito na tong function, ma'am sir. dera power. Ano, no? Ano ba to? WL squared. Ah, yeah. Mahaw na siya. Power, no? Uh, number to raise. dayon imong i-define. Mura lagi na siya programming, no? It's the power function. The formula is WL squared over 8 maximum moment, no? WL squared over 8 so it's power duha ka duha ka parameter to be defined, number to be raised kama, kunya, pila ang iyahang kuan power. Ya, yeah, pila ang iyang power. No? Sige. Uh, simple calculated, no? So, how will we type the formula? W multiply by power. Is that capital? Is that capital? It's lowercase, no? It's lowercase. Case sensitive niya, ni ma'am sir. Power number to be raised. It is the variable capital L. Kama raised to the power of two. No, since it is a function, it begins with a parenthesis. Na no? ano? All over eight, mga no. All over eight. So ano ni siya? Just like in algebra, ng donay precedence, no? Nya divide by eight. Divide by 8. Okay, oh, this will be my formula, no? I will copy this one also ngari for my future reference. Let's give this a hundred percent. I'll just leave the settings for the other part of the dialog box, no? And click save changes again. Huh? This is already a demonstration for a calculated simple. O para pariha ra ato kagani nang sa calculated type of question no lain-lain mo di sila nga mga programmer so iya paning diskarte So, wa ma mahuman, ma'am, sir. Wild cards. Wa mahuman ini. How, how come nga uh, I cannot proceed. I cannot proceed in defining the Wait lang ha. Di bang kung kayo maggamitan. Ini. Adara, adara. No? o pareha ato kaganina. It's asking. It's asking for what are the values for W and L. So sa L, I want one decimal place. Magsugod ko sa, let's say, 4.5 up to 9 meters. And for the W, for the W, let's say ko so good sa so 5 kilonewton per meter until 25 no wala lay decimal place again class i i was obliged to click on this button kaganina because i forgot to define the range of my variables sa kini siya nga type of question class panagsara ko mo gamit ini mas ganan ko atong calculated no Oh, pare pareha siya kaganina. So, so mag-generate ko nga re, If I want 40, let's say 40, no? Generate 40. Manya, display 40. Mauna siya, ma'am sir no sa sa WL squared let's try to check ha sa WL squared over eight twelve kuno ang times seven point nine squared divided by eight it's ninety three point six nananade ang mga answer ini ma'am sir no okay So, maura na yung kalahian sa katong calculated ganina. Morag masimplified ang iyong window. But, more or less po, pare-pareha siyang functionality. nga you define the variable first, type the formula for the answer key, and define the range of your variable, no? Okay. Click save changes. and let's preview oh 4.6 meters 24 kilonewton meter ah uh, ato lang i check og neko Bagyo siya nag-usap-usap 6.2 meters o nga 16 meters 16 76.88 Okay. For the formula and katong randomizer kang Engineer Bo, so let me just complete na lang no. Let me just complete na lang and we'll take a 15 minute break no. Inigbalik si Engineer Buhos na po ang mo take over and then after kang Engineer Buhos that's the time nga welcome na mi sa Q&A no we really have to wrap up by 12 noon ma'am sir because badly needed give me kaming duha ni Engineer Buhos sa i think kay i train pud sa katungkuan using the SMTP no for the uploading of your loads for the second sem to module LMS okay I'm done. Ma'am sir, no? Mo siya wa na ko ma take up ang tanan nga question type kay for me murag siya ang magamit sa engineering. No? Mao siya magamit sa engineering. Now, let me go back to the question bank. Ang akong question bank ni daghan na siya nga re, no? wait lang ha, I have to switch on to turn it off. Nidaghan na siya, ma'am sir, kaya doon naman ko ay na-type na, no, based sa mga previous meeting. Pero, why kabalakan, no, bisan pag na-cluttered na siya, kaya naka-define mga kag-kategori kaganina. No, I I define it as quiz one. So, na-filter na. Na-filter na. Na, na siya. No, I have nine questions here. so, Karon, ang sunod nga step kay naka-suway naka og himo og quiz kaganina, no? You just have to go back to that unfinished business nga quiz kay wa question. In my case, I place that nga rin sa tile number one and then Pwede kini moy akong i-click or pwede po Click sa drop-down arrow nga sa gear and then edit quiz. Any action will do. No? Any action will do. Edit quiz. And then, ayaw kalimot o click ining shuffle. Aron, what is question number 50 sa student number 1 could be question number 15 sa student number 2. No? Disarrange. Yep. So, you click on this drop-down arrow from question bank dili ni siya mao kay no nasagol man then i have to filter it according dira, sa katong category nga akong gihimo kaganina. no uh, that's only nine question and i want to sort this according to question number by clicking on this question niya. click on this box so that selected siya tanan add select add selected questions to quiz. You click on that button, and there you go, ma'am sir. No, actually, sa mga CLA instructors last time, dagan kay kung uh, na receive nga pangutana ba kay, it's because actually kinegot siya If you want to use 100, di kina nga. I have only 18 points nga dunay, no? So In my case, I prefer to use the raw score na lang. No? Okay, Iyan mo kung i-prorate. Iyang i-prorate. Kunya, kutik-kutihan rin ba kayo niya ang mga esdyante? No? Nga, kung if that is 18 points, then I prefer to to place 18 points here. No? Click save. Okay. napa ko kato siyang koan, groupings and restrictions. Wait lang, for this particular course, mas maayo tingali nga, mas maayo tingali nga, ang akong isampul nga rin, ang, ang, ang mga participants, yun nga no? I have to enroll some names here. Wait lang, kinsa may, kinsa may naa karon? Uh, si Sir Buhos. Search, Buhos. Di, lagi na ako. Ma-search ka, Sir. Ada lagi hide ta sa system ha selected na ka mo mo mal mo lagi kang di kay i really i i want to do this kay para ma demonstrate nako ang groupings og kuan uh, wait lang buhos mag-add ko nga rin bisag Adara, ah, Adara, no? O hindi ba niya siya mabulto na ito tagsa tagsa-tagsa? ko kasulay ini, nila. Pwede no? Ah, sige. Kinsa pa'y akong i-add nga rin. Si Ma'am Miniamin. Next. Mendes. Florencio. Florencio Mendes. Okay. Nambito on. mga six lang tingali ka participant to for kuan ka ng purposes of oh, na si Ma'am Stanislaw Six lang, no? For purposes nga ma-demo ma na ko Mademo na ko ang groupings. Wait lang. I have to go back to that. Ah, sige lang. Anyway, di pa man po na ko i-assign sa estudyante, no? Di pa na ko i-assign sa estudyante. So, this is how to do the groupings, ma'am, sir. Kay, pwede mang yung gihapon pwede man nga ako ning tawagon og set A mas malingaw ko atong kang answer. serbos o nya katong randomizer no kay iya na na siyang na testingan And then I'll just duplicate this one, no? I may problema kay wa pa may attempt ang estudyante. And I'll rename this one as set B. So padong nako pagkahuman ma'am sir and after this one mag uh, break o sa no? So I'll go back I'll go back to to that quiz and edit the quiz. Hindi example lang nesya ha. Uh, let's say ang set A, ang question one to three four, may akong pansira, no? Example lang nesya. Anyway, ready naman ka, Sir Alex, no? <laughs> sa imuhang randomizer, and you may adapt that. So, six points. <laughs> Example rin siya, ma'am, sir, ha? Ang, ako ang punto ini nga, unsaon -un pagpa-adapt sa groupings, no? Then, for set, for set B, katong last four questions. Ang last four questions, may akong pansiran. plus 5 gani. No? So that will be set B. Now, how to create groupings unya so, unsaon pag-assign ini kada set? No? Kay ako ning plus sem kay di ba ila mali kayo no, sir. Nag-run out mas amo a. O, oh, sige, why problema? No, do na may do na pa man bacon time pero I do the restriction. Kay aron dili pod ma ko an ba ma one ang imong hang mga test question ya kanang gitawag is uban og malikage cage na inoon so you have to adapt restriction so how to do it group restriction no so wait lang i have to go back to that course and ako sana ni siyang switch off no you click on the course management icon nga sa group Okay, ako na siyang i-delete kay Aron pag demonstrate na namo gina create nga Ako Akong i-delete ni siya para ma-demonstrate gyud og how to create group. Okay. So create group and you give it a name. Yakin saya akong ibutang sa group A. Ah, mamili rin si Bambituon si Sermindes. No? Ug si minyamen, Let's say sila may group A. No? Click back to group. Nya, create tag another no? Create another group. This will be group B. Group B. Click Save Changes. Group B. Ma'am Hernando. Ma'am Queenie. Huwag si Sir Alex. back to groups. So do na do na na kay sa, sa group A. No, Ma'am Bituon, Sir Mendez, Ma'am Group B, Sir Bohos, Ma'am Stanislaw, Ma'am Hernando. Okay. No? You can do it like this, no? You have I tell you Ma'am Sir, you have the absolute control yud, ini. It's just ko an lang murag wa lang ta kayo matudlo eh, kay sobra ra pud kay to ka basic what we learned from from that training starting last August this time it's a little bit advanced na gyud nga i know nga mao mo fit pod no nga gusto ko sir nga kana siya kana ang mga grupo is estudyante akong pa no and, and, i have done this last sem no nga, nga kinsa to mga dean's lister may gipantagaag lisod-lisod nga kuan kay i know that they can solve nya kinsa to mga hina-hina mo siya nga type of question no okay now how to adapt that one nga re, sa ato ang quiz maguna ko sa set A no i'll turn edit on and click edit edit settings I'll go down. Where isa common model settings? No? Group mode. Take note, ma'am, ha? Ma'am, sir? Group mode. Separate groups. Meaning to say nga, inig-abli, ana, ni, kinsa tong naa sa group A, group A, ra po tong iyang makita nga quiz, no? And then, nga rin sa restrict access, no? I-click niya siyang restrict access, add restriction, select group. Kini it's ko very ka advanced ra ka ini eh. no? Kini lang siya inap na ni. Ah mare, No, you click on that group and group 8. No? It must be group 8. Again ha, akong usbon, mao niya ni siya, additional nga if you want groupings, ma'am sir, hindi siyang sa common model settings. Gari sa group mode, it should be separate groups. No? And then, gari sa restrict access. Ako, saan siyang papason? Kaya basing na, pas-pas na ako. Sa restrict access, you click add restriction. Click group. And then, click the drop-down arrow niya. Select group A. No? Okay, para makani sa group A. Yeah, set A. Set A is to group A click save and return. Okay, mauna ni siya ang Mitsura, ma'am sir, nga doon na siya butag restricted kay doon na kay gi assign ra og kinsa ang mga estudyante nga dapat mo answer sa set A, no? How about sa set B? You click edit set settings. Same procedure gyapon, no? Common model settings niya. Yeah, nga sa group mode, it should be separate groups. No? And, nga rin sa restrict access, click add restriction group, and then this time, it will be group B. Okay? Sige. Ma'am, sir, mag-request ko no ko, kinsa to'y akong na-define ini sa group. I-try ko no sa inyong model. If you belong to group A dapat di ka makakita sa sa quiz nga set B no kay it's restricted man it's restricted man pun na ako ako ning i add si Larry Canyete o si naaba si Mrs. Pudngari nimo Lar o si Ria May no sige akong i-add ako pa din silang i-enroll. Participants. Reina eh, no? May, de, no? Reina May. So mapunan, no? At least ako na demo po in case nga na ay nakalimtan yung ato raga po. Enroll them first. So sa group A, i-add na ko si Reina May Kanyete. Sa group B, i-add na ko si Larry. Okay. Sir Alex, request ko na Sir Alex, I have to unshare my screen muna para lang ma, for purposes of demonstration, no? For purposes of demonstration, uh, paki-share ko na no sa imong screen, Sir Alex, if I have done it right po, no? Na, uh -uh. Actually, you cannot start the quiz kay alas 11 man to akong setting. <laughs> na siya, no? Di makita ang koan, dili makita ang katong set, katong separate set kaganina. Yeah. Oh, makita ang set, katong duha ka set, pero you are not allowed to click on that set which is not yours. No? You are not allowed to click. Oo. Oh, oh di siya clickable. Mauto siya daw na katong kuan katong group mode settings, group mode settings. So dili pa. Sige, I think let's take a break muna no. Let's take a 15 minute break and inigbalik na to it will be Sir Buhos turn na napasya siya katong formula o katong randomizer and we have to wrap up the session by the Q&A no Q&A Sige, ma'am, sir. Let's take a break, mona. Fifteen-minute break.